Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Giryong. Taong 1971. Palanas, Masbate. Itong mga panahong ito, kasalukuyang mamamatay tao itong si Giryong. Nasa ilalim siya noon ng proteksyon ng rebelding grupo, kaya malakas ang loob nitong pumatay ng tao. Hindi naman tubong mamamatay tao ang pamilya noon ni Giryong. Ayon sa mga taong nakakakilala sa kanya, ay napakarami lang umano nitong pinagdaan ng paghihirap, kaya siya umabot sa puntong yon. Flashback tayo noong mga panahong siya ay bata pa. Ayon sa mga malapit niyang kakilala, masaya umano ang kinagis ng pamilya nitong si Giryong. Butihin ang kanyang ama't ina na halos walang kakayahang manakit ng kapwa. Noong mga panahong yon, namumuhay sila bilang isang magsasaka at manininda ng mga gulay sa kanilang baryo. Parating kasama si Giryong noon ang kanyang ama na isa ring albularyo sa kanila. Dahil sa may alam sa lihim na karunungan noon ng kanyang ama, kaya na may dinadayo ito ng iilang merong iniindang karamdaman. Hindi man sa pagmamayabang pero halos lahat noon ng lumalapit sa ama ni Giryong ay nagagawa nitong pagalingin. Nabansagan nga ito noong apo dahil sa pagiging dalubhasa nito sa kanyang larangan. Tanging panggagamot lamang noon ang alam nito at wala itong kahit na anong pangwasak na mutya sa kahit na anong uri ng mga nilalang. Habang lumalaki itong si Giryong, marami siyang natututunan sa kanyang ama patungkol sa panggagamot. Subalit lingid sa kaalaman ng kanyang ama ay hindi ito interesado sa kahit anong pamamaraan ng isang manggagamot. Ang tanging pumupukaw noon sa interes ni Giryong ay ang mga naririnig niyang iba't ibang kakayahan ng pamana ng kalikasan. Kasama na doon siyempre ang mutya at agimat. Nag-umpisa noon ang hilig dito ni Giryong noong tumungtong siya ng edad 14 anyos. Ayon sa mga kumpari noon ng kanyang ama, habang nag-iinuman sila ay panay ang kanilang pag-uusap tungkol sa mga iba't ibang biyaya ng kalikasan na nais nilang kunin. Sa pagpapatuloy ng kanilang usapin, biglang naagaw nila ang atensyon ni Giryong nang marinig kasi nito ang tungkol sa kakaibang abilidad ng muta ng aso. Kasabay ng pagrinig niya sa usaping yon, ay ang agad din naman itong paglapit sa kinaroroonan ng kanyang ama upang mas lalong pakinggan ang kanilang mga pag-uusap. Siyempre, dahil sa lasing na noon ang magkukumpare, hindi na nila gaanong napansin ang bata na abala rin pala sa pakikinig. Nang mapansin ni Giryong na wala nang nagsasalita sa paligid, doon na ito nag-umpisang magwika ng, "Tay, kaya ko rin hubang magkaroon ng abilidad ng aso kapag sinunod ko ang mga napag-usapan ninyo?" Kasabay ng maamong pagwika nito ay ang agad namang paglingon sa kanya ng kanyang ama at mga kumpare nito. Giryong, usapan ito ng mga matatanda, kaya huwag kang sumali. Maglaro ka na lang dyan. Sagot naman ng kanyang ama. Hayaan mo lang kumpare. Malay mo, sumunod yan sa daang kinamulatan ko. Singit naman ng isang kumpare ng kanyang ama. Matapos nitong makapagwika, agad din naman itong lumapit kay Giryong at muling inilahad ang kanyang mga maaaring gawin upang makuha ang abilidad na taglay ng muta ng aso. Ayon sa kumpare ng kanyang ama, kinakailangan niyang gawin ang sasabihin niyang ritual sa loob ng 21 araw. Mag-uumpisa siyang gawin ng ritual sa unang Biyernes ng buwan na kung saan yun din ang kapanganakan ng asong kukunan niya ng abilidad. Sa tuwing sasapit ang umaga, kinakailangan niyang ilagay sa kanyang mga mata ang muta ng tuta ng aso
habang patuloy na inuusal ang angkop na mga dasal para dito. Hindi rin kasi siya kakain hanggang sa pagsapit ng 12:00 upang mas lalong tumaas ang kanyang tsansa na makuha ang ganoong uri ng kakayahan. Ayon sa kumpare ng ama niya, bibihira lamang umano ang gumagawa nito sa kadahilan ng meron itong kalakip na panganib. Kung hindi magagawa ng maayos ang ritual, maaaring ikabulag yon ng may alam sa aral habang buhay. Maaari din siyang makaranas ng kakaibang mga pangitain sa pagkawala ng kanyang mga paningin. Sigurado ka ba, Giryong, na kaya mo? Sa bagay, wala naman yung problema dahil malapit ka naman ang tumungtong sa wastong gulang. Dagdag pa ng kumpare ng kanyang ama. Kasabay ng pag-uwika nito ay ang muli nitong pagbalik sa kanyang inuupuan upang maipagpatuloy ang naantala nilang inuman. Hindi na napansin noon ng kanyang ama ang ginawa ng kanyang kumpare, kung kaya't hindi naman nagawang mag-alala ni Giryong na baka siya ay mapalo kinabukasan. Pagsapit ng umaga noong mismong araw, ninais ni Giryong na mag-aktong walang nalaman noong mismong gabi. Giryong, ipagtimpla mo nga ako ng kape. Wika ng kanyang ama. "Oho, tay. Saglit lang ho." Matapos niyang makapag-wika, agad din naman siyang tumungo sa kanilang kusina upang sundin ang utos ng kanyang ama. Sa pagsapit ng hapon noong mismong umaga, napagpasyahan na ni Giryong ang maghanap ng aso upang gamitin sa kanyang gagawing ritual. Dahil sa 1 linggo na lamang ay magtatapos na noon ang buwan, kaya matindi na ang kanyang ginawang paghahanap sa asong manganganak. Hindi lang siya noon nagpapahalata sa kanyang ama upang hindi siya nito mapaghinalaan na merong ginagawang kakaiba. Hindi naman talaga gaanong naniniwala noon si Giryong sa mga ganoong uri ng bagay, subalit nais niya lamang alamin kung totoo ba ang ganoong uri ng kakayahan o isa lamang kasinungalingan. Sa paglipas ng mga sumunod na araw, matagumpay naman siyang nakahanap ng isang manganganak na aso na siyang angkop sa kanyang gagawing ritual. Hindi naman ito gaanong kalayuan sa kanila, kaya sigurado si Giryong na ito ay mapupuntahan niya tuwing umaga. Sa pagsapit ng nakatakdang oras, ay siya namang pag-anak ng aso ng kanilang kapitbahay. Dahil nasa ilalim lamang yon ng papag ng anak, kaya naging madali para sa kanya na ito ay tunguhin upang kunin ang kani-kanilang mga muta. Sa ganoong pamamaraan, makukuha niya umano ang matatalas na paningin ng aso na kahit sa gabi ay magagawa niyang makakita sa buong paligid. Dahil sa hindi pa gaanong katandaan noon si Giryong, kaya nagawa niyang sundin ang ibinilin sa kanya ng kumpare ng ama niya nang walang pagdadalawang isip. Sa unang pagpahid niya nito sa kanyang mga mata, hindi niya maipagkakailang nakaramdam siya ng kakaiba. Animoy ang mga muta na yon ng aso ay merong kakaibang presensya na sa bawat paghagod niya nito sa kanyang mga mata ay para bang tumatalas lalo ang kanyang paningin. Sa paglipas ng 21 araw, matagumpay namang natapos ni Giryong ang lahat ng ipinagawa sa kanya ng kumpare ng ama niya. Subalit nang matapos na niya itong gawin, tanging kabiguan lamang ang kanyang naramdaman dahil sa buong akala niya ay walang bisa ang kanyang ritual na ginawa. Ay, nako! Para naman nagmukha akong tanga at baliw sa pinaggagawa kong yun. Makalimutan na nga! Sising wika ni Giryong sa kanyang sarili. Ilang araw pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakalimutan ni Giryong ang kanyang mga nakakahiyang ginawa. Halos hindi naging madali para sa kanya ang limutin ito sa kadahilan ng ginawa niya yon ng halos 1 buwan. Isipin ninyo, mag-iisang buwan niyang ipinahid ang mga muta ng aso sa kanyang mga mata nang walang pagdadalawang isip.
Baka kung ako yon, isang araw pa lang hindi ko nakayanin. Ilang araw pa ang lumipas. Namuhay naman ng normal itong si Giryong nang walang anumang iniindang karamdaman. Ang tanging ikinakatakot niya lamang kasi noon ay ang tsansang maaari siyang magkasakit sa duming ipinahid niya sa kanyang mga mata. Subalit lumipas na lamang ang ilang linggo, wala naman siyang naramdamang kakaiba sa kanyang paningin. Hanggang sa dumating ang punto na tuluyan na nga niyang nakalimutan ang kanyang mga ginawa. Isang araw, habang merong nagpapagamot noon sa kanila, ay bigla na lamang natigilan si Giryong sa kanyang ginagawa nang marinig niyang merong nakasagutan ang kanyang ama sa loob mismo ng kanilang pamamahay. Nang marinig niya ang komprontasyon sa loob ng kanilang tahanan, agad din naman niya itong pinuntahan upang tingnan ang mga nangyayari sa paligid. Demonyo kang albularyo ka? Alam mo ba ang ginawa mo sa anak ko, ha? Imbis na pagalingin mo pinalala mo pa. Pakatandaan mo to, ha? Kapag ang anak ko ay namatay, isusunod ko yung sayo sa hukay. Galit na wika ng lalaki. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman itong umalis sa kanilang pamamahay na nagdadabog. Nang tuluyan na itong makalayo sa kanila, kinausap naman ni Giryong ang kanyang mga magulang ukol sa mga nangyari. Ayon sa kanyang ama, na pinagsabihan na niya umano ang lalaking yon na magiging malubha ang kalagayan ng kanyang anak, ngunit hindi siya nito nagawang pakinggan. Inaasahan na talaga yon na mangyayari ng kanyang ama, subalit hindi niya inaasahang magwawala ang ama ng kanyang pasyente sa loob mismo ng kanyang bahay. Tay! Bakit hindi ka lumaban sa lalaking yun? Gigil na wika ni Giryong. Anak, hindi solusyon ang karahasan sa problema ng isang tao. Kapag pinairal mo ang galit sa iyong puso, magbubunga lamang ito ng paghihigante hanggang sa hinaharap. Gawain niya ng demonyo, kaya habang kaya nating iwasan, ay huwag tayo magdadalawang isip na gawin. Mahinahong sagot naman ng kanyang ama. Nang marinig ito ni Giryong, hinayaan na lamang niya ito sa nais nitong mangyari. Ang labis na ikinakabahala niya lamang noon ay ang mga pagbabantang binitawan ng lalaki bago ito tuluyang nilisan ang kanilang pamamahay. Sa paglipas pa ng ilang araw, doon na nga naganap ang karumal-dumal na pangyayari sa kanilang pamilya. Isang gabi habang natutulog sila Giryong, bigla niyang naramdaman ang paglapit ng isang nilalang sa kanilang tahanan. Napakahina lamang ng paglalakad nito, subalit nakakapagtakang nagawa siya nitong magising. Nang mapansin ni Giryong na binubuksan na nito ang likurang pinto ng kanilang bahay, doon na niya napagpasyahang tawagin ang kanyang ama. Segundo lamang noon ang pagitan nang tuluyang magising ang mga magulang ni Giryong at kasabay nito ang puwersahan namang pagpasok ng lalaki. Nang masipat ito ng kanyang ama, agad naman niya itong hinarap subalit bigo siyang maipagtanggol ang kanyang sarili sa kadahilanang meron itong daladalang mahabang patalim. Nang tuluyan ng bumagsak sa papag ang ama ni Giryong, tanging pag-iyak na lamang ang kanyang nagawa habang patuloy na ginagamit ang kanyang ina sa mismong harapan niya. Kahit nais niya man noong lumaban, hindi niya ito nagawa dahil sa labis na pagkatakot. Nang magkaroon ng lakas si Giryong na tumakbo papalayo, agad din naman niya itong ginawa ng walang takot. Habang tinatakasan niya ang lalaki, doon tumatak sa kanyang isipan na ipaghihiganti niya ang kanyang mga magulang kahit ano pa man ang mangyari. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagtakbo, biglang nabaling ang kanyang atensyon sa paningin niyang kakaiba. Animoy, kahit napakadilim noon sa paligid, nagagawa niyang makita ang daan na parabang umaga. Dahil din sa kakaibang paningin noon ni Giryong, kaya nagawa niyang matakasan ang lalaki.
Sa pagsapit ng umaga, hindi niya piniling ituro ang salarin sa karumal-dumal na krimen. Noon ding mismong araw na yon, napagpasyahan na niyang lisanin ang kanilang lugar at manirahan sa bundok kasama ng mga rebelde. Balik tayo sa pangkasalukuyang panahon. Ilang taon na ang lumipas magmula noong pinatay ang kanyang mga magulang, hindi pa rin niya ito nagagawang maipaghigante. Halos magdedekada na din kasi noon ang ginagawang pagpaplano ni Giryong sa kung ano ang estilo ng kanyang pagpatay sa lalaking yon. Dahil sa nahasa na siya noon ng panahon sa pagpatay ng tao, ay hindi na mahirap para sa kanya ang gawin ito. Lahat ng mga pinapapatay sa kanya noon ay pinag-iisipan niya ng mabuti sa kung ano ang mainam na magiging kamatayan nito. Animo yon ang nagiging pagsasanay ni Giryong upang paghandaan ang nalalapit niyang pagbawi ng buhay sa taong pumatay sa kanyang mga magulang. Isang araw, inutusan siya ng kanilang commander na bumaba ng bundok upang kumuha ng mga baril na kanilang binili sa ibayong lupain. Kasama niya noon ang iilan sa kanyang mga tauhan upang maging katuwang niya ito sa pagpapasan. Nang marating na nila ang baryo, bumungad sa kanila ang iilang panauhing daladala ang kanilang kargamento. Kumpleto na ba yan? Siguraduhin yung buo yan, ha? Alam niyo naman, ayaw ni Commander ng kulang. Wika ni Giryong. Oo, Kagiryong. Kumpleto ho yan. Sagot naman ng naghatid ng mga armas. Habang abala pa ang mga ito sa kanilang ginagawa, ninais na munang maglakad-lakad ni Giryong sa bayan upang magmasid sa buong paligid. Ilang buwan na kasi siyang hindi nakakapunta doon, kaya hindi niya maipagkakailang nangungulila siya sa buhay baryo. Sa pagpapatuloy ng kanyang paglalakad, biglang nakuha ang atensyon noon ni Giryong ng isang lalaking merong daladalang panabong na manok. Kilalang-kilala niya ang matandang lalaking yon dahil kailanmay hindi niya magagawang makalimutan ang pagmumukha ng taong pumatay sa kanyang mga magulang. Nang makita ito ni Giryong, agad din naman niyang nilubos ang pagkakataong yon upang dakpin at dalhin sa kanilang kuta ang lalaki. Kahit may mga armadong otoridad noon sa paligid, hindi nagawang makaramdam ng takot ni Giryong. Tanging galit lamang ang nangingibabaw noon sa kanyang puso nang muli niyang makita ang taong sumira ng kanyang kinabukasan. Walang sabi-sabi, agad niya itong nilapitan at nagwika ng, "Natatandaan mo pa ba yung mag-asawang pinatay mo sa harapan ng anak nila?" Wika ni Giryong. Nang marinig ito ng matanda, bigla din namang nanlaki ang mga mata nito dahil sa labis na pagkagulat. Nang akmang tatakbo na yun papalayo sa kanya, agad din naman niyang binunot ang kanyang baril at tinutukan ito sa noo. Sige, takbo! Tingnan natin kung sino ang mas mabilis. Ikaw o ang bala ko! Wika ni Giryong. Dahil sa sinabi nito, hindi na nagawang makapagsalita ng lalaki. Ang tanging nagawa na lamang nito ay ang umiyak habang patuloy na nagmamakaawa. Pasensya ka na! Nabigla lang ako noon. Alam mo, labis-labis ko namang pinagdusahan ng mga nagawa ko eh. Patawarin mo na ako, pakiusap. Mangiyak-ngiyak na wika ng lalaki. Bakit? Maibabalik ba ng iyong tawad ang buhay ng mga magulang ko? Sumama ka sa akin! Sagot naman dito ni Giryong. Matapos niya itong sabihin, agad niyang kinaladkad ang lalaki patungo sa kinaroroonan ng kanyang mga kasama. Nang matunugan ito ng mga otoridad, bigla din naman sila nitong hinabol habang patuloy na nakikipagpalitan ng putok. Nang marinig ng mga kasama ni Giryong ang mga nangyayari sa baryo, agad din naman nilang ikinubli ang kahon-kahong armas
upang matulungan itong si Giryong. Nakipagpalitan sila noon ng putok, subalit agad din naman silang umatras noon dahil sa dami ng kanilang mga kalaban. Sa pagbalik nila sa kanilang kuta, hindi napigilang magalit ng kanilang commander dahil sa kanyang ginawa. Kagiryong, kailangan ko ng paliwanag galing sa iyo. Ito ang unang beses na nagkaroon ka ng kapalpakan sa lahat ng misyong iniatas ko sa iyo. Wika ng kanilang commander. Alam niyo naman Kaeli ang tungkol sa nakaraan ko, di ba? Pasensya na ho kayo. Subalit hindi ko maaaring pakawala ng lalaking ito. Sagot naman ni Giryong. Matapos nitong makapagwika, patuloy ang pagtitig niya sa lalaking yon ng napakasama. Hindi naman siya maaaring pigilan ng kanilang commander sa kadahilan ng marami na siyang pinatunayan sa kanilang samahan. Isang kawalan si Giryong sa kanila kung pipiliin itong tumiwalag. Tanging si Giryong lamang kasi noon ang nakakagawa ng mga bagay na hindi kaya ng mga rebelde. Sabi-sabi sa baryong malapit sa kanilang pugad na may sa aso umano itong si Giryong kapag umaatake ito ng gabi. Hindi ito gaanong nararamdaman ng mga sundalo kahit ano pa ang gawin nilang pagramdam sa buong paligid. Naglalaho din umano yon kapag nakahawak sa puno nang sa hindi maipaliwanag na dahilan. Sa pagsapit ng mga sumunod na araw, doon na nga nag-umpisa ang kalbaryo ng lalaki sa mga kamay ni Giryong. Walang nakapigil sa kanya noong gawin ang kanyang nais sa kadahilan ng personal niya itong problema. Sa loob ng 2 linggo, tubig lamang ang ipinapainom ng kanyang mga kasama sa lalaki alinsunod sa kanyang utos. Dahil sa labis na pagkagutom nito, wala na itong nagawa kung hindi ang umatngat ng kahoy para lamang mapuna ng kanyang kumakalam na sikmura. Nang mapansin ni Giryong ang labis nitong panghihina, doon na niya inumpisahan ang kanyang karumal-dumal na pamamaraan sa pagpatay ng tao. Ang una niyang ginawa noon ay ang baunan nito ng pako sa magkabilang buto ng kanyang balikat upang hindi na nito magawa pang gamitin ang kanyang mga kamay. Wala ni isang tumulong sa kanya noon dahil tanging siya lamang ang may malalim na karanasan patungkol sa brutal na pagpatay. Habang sumisigaw ang lalaking yon at humihingi ng tawad, patuloy naman ang ginagawang pagpaparusa dito ni Giryong. Kahit tumulong pa sa'yo ang mga anghel sa langit, hindi kita pakakawalan. Ako ang demonyong hahatol sa inyo dito sa mundo ng mga tao. Galit na wika dito ni Giryong. Matapos niyang pakuan ang magkabilang braso at balikat nito, doon na niya inumpisahang pagsusuntukin ng lalaking yon sa kanyang dibdib. Sa sobrang lakas ng mga binitawang suntok ni Giryong, ay halos mamatay na ang lalaking yon dahil sa pagkadurog ng kanyang mga laman loob. Sa loob ng ilang oras ay halos naging manhid na ang lalaki dahil sa napakalubhang pinsala na kanyang natamo sa kanyang katawan. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, binalata ni Giryong ang talampakan nito at pinalakad sa bukana ng baryo. Meron din itong suot-suot na karatula na nagsasabing, "Mamamatay tao ako at manggagamit." Matapos niyang pakawala ng lalaking yon, hindi rin naman ito naabutan ng sumunod na araw. Dahil sa kanyang ginawa, napagpasyahan ng otoridad na sila ay tugisin upang lipulin. Naging hudyat na kasi yun para sa mga sundalo na isa silang mapanganib na grupo na puro sariling interes lamang ang ginagawa. Ang misyong ginawa noon ng mga sundalo ay nananatiling sikreto hanggang sa dumating ang puntong napasok na nila ang pinagpupugaran nila Giryong. Isang araw, habang nagtitimpla ng kape itong si Giryong, panay ang kanilang pag-uusap ng commander ng kanilang grupo. Giryong,
Huwag na muna tayong tumungo sa baryo. Masyadong tahimik ngayon ang mga sundalo, kaya sigurado kung meron silang ginagawang plano. Magpalamig ka na muna para na may wala tayong magiging problema. Wika ng kanyang commander. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman itong lumabas ng kanyang kubo upang magpahinga. Sa pag-alis ng commander ni Giryong ay kampante pa ito na walang mangyayaring kakaiba noong mismong araw. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman na yun na pala ang huling araw niya na masisilayan ang napakagandang mundo na kanyang kinamulatan. Sa paglabas niya ng pinto ng kanyang kubo upang magpahangin, bigla na lamang siyang bumulagta ng walang buhay matapos siyang asintahin ng isang nakakubling sundalo. Wala nang nagawa noon ang kanyang mga kasama kung hindi ang iwan siya upang maipagtanggol ang kanilang samahan. Dahil sa pagkamatay noon ni Giryong, tuluyan na ring nabuwag ang kanilang samahan. Maraming kumalat noon na haka-haka sa mga rason kung bakit hindi nagtagal ang samahang itinatag ng commander nila Giryong. Ngunit alam ng karamihan na ang tanging rason kung bakit umanib si Giryong sa rebelding samahan ay upang maipaghiganti lamang ang kanyang pumanaw na mga magulang. Magpahanggang sa ngayon, walang nakakaalam kung kanino ipinasa ni Giryong ang kanyang tangan-tanga na mutya ng muta ng aso. Okay, opinyon ko sa kwento, kadiri. Pero alam ko walang mutya ng muta eh. Isipin mo naman muta lalagay mo sa mata mo. Pero alam kong gamit sa kaliwa, yun talagang ginagamit ng mga mangko, mga barang o kung sino mang nasa panig ng kaliwa. Yung mutya ng mata ng pusa, yun talaga yung muta pala ng pusa. Pero sobrang hirap kunin ng muta ng pusa. Kasi sabi-sabi ng mga matatanda noon, share ko lang rin sa inyo, naikwento lang din sa akin, na bago mo makuha yung muta ng pusa, dapat pusang itim yon na nasa gitna ng cross na daan. Yung intersection, yung pa-cross, nasa gitna siya nun. Tapos pag nakuha mo yung pusa na yon, kunin mo yung muta, pahid mo kagad sa mata mo. Kasi kapag hindi mo ginawa yun, mayroong mga nakakabayo na pupunta sa'yo, tapos susuwagin ka nun ng paulit-ulit. Basta, nakalimutan ko lang yung buong detalye, pero may ganun kasing kwento na mayroong mutsyang nakukuha sa krus na daan. Pwedeng, yun nga, yung muta ng pusa o yung tela ng kabaong, basta marami. Basta lahat yung gamit sa kaliwa. Bibihira yung nasa kanan na mutya na makukuha mo sa krus na daan. Yun lang yung pagkakaalam ko Pero yung sa muta ng aso, medyo di ko alam to Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito at sa mutsyang yun, i-comment nyo naman sa baba para may idea kami. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.